guys, nandito tayo sa Chaong, Quezon. Pupunta tayo Batangas ngayon. Patila lang tayo ng ulan. Pupunta tayo ng Batangas pala. Sorry. Pupunta tayo ng Batangas ngayon, guys. Meron kaming family outing. Open lang. Ito ng aking sister. Para sa magka-banding-banding kami mag-pamilya. Ayun, nasa Tiaong, Quezon tayo ngayon. Ayun, muulan tayo. Muulan tayo, guys. Dito sa Quezon. Sa Manila, sobrang init. Dito sa Quezon, naku, maulan. Shout out nga pala sa mga grupo ko sa team SRRCP Marmusan. Solid tropa yan, mga kabutsog. Sila yung nagsari sa akin ng sniper group. Mabait yung mga tropa natin. Kasama ko nga pala ngayon yung kapatid ko. Kuya ko. Tsaka yung kanyang OBR na sila. Dahil yung PRCT ng Marikina.
shoutout din pala guys sa mga kaibigan natin at katropa sa Team Hub NCR chapter. Meron na rin kami Laguna, Antipolo, Quezon at yung bagong tayong Bulacan. Ayan, shoutout sa mga tropa natin dyan. Tropa nating solid na hub, mga STC user. Member tayo nun, bago lang, noong December lang. Shoutout Boss Epi. Ayan. Magpagaling ka Boss Epi. Accident si Boss Epi, natulog dun habang gumagawa ng aircon daw, ng CCTV ba? Basta idol boss, pagaling ka. Saka mga katropa, shoutout din kay Boss Amigo Lakwatchero. Meron siyang endurance version 2. Sa Bicol gaganapin supporta natin siya guys, tsaka subscribe din yung kanyang YouTube channel, Amigo Lakwatchero. Maraming malulupit na na tawag dito, na gala-gala at teknik sa pagbumotor. Mahusay yung tao yun. Idol yun, idol. Shoutout sa'yo boss, ingat lagi, IS palagi. maliwanag naman doon. Dito lang madilim. Dito lang ang ulan.
guys. Oh. Ang butchog yan. Ayun, ganda ng tanawin dito. Nasa Deberkat ata tayo ng ano. Ayun, oh. Ayan.
mga kabutsog. Siya nga pala, shoutout dun sa bibigay sa akin ng inspirasyon at pagpapasaya. Kaya ang aking mahal, si Boss Abigail. Shoutout sa mahal. Ano naman yan? Sayang, wala ka hindi ka nakasama. Pasok kasi siya guys sa trabaho. Again, invite ko siya. Hindi lang talaga siya pwede. Next time pa naman. Okay. Nasa San Juan, Batangas na tayo guys. Ayan o. San Juan, Batangas. I love San Juan. Okay. Saan tayo dito? Diretso. You know, La Ia. Welcome to La Ia. You know, coming back guys. Buhay probinsya. Woo! Sarap dito guys, oh. Diba tayo ng La Ia? La Ia. Sarap dito guys. Malilim. Malamig yung paligid. Kasi maraming puno eh.
nga pala guys, ang pupuntahan nating resort ngayon sa San Juan, Batangas is ang pangalan niya ay Pahiyas Beach. Yun daw yung ano, doon nagpa-reserve yung kapatid kong babae. Tingnan natin kung panalo ba talaga. Sabi maganda daw. Tingnan natin. Malapit na tayo guys, 20 minutes na lang tayo sa lugar na tayo. Sobra. Ito nga kami, simula sa Manila.